Magandang umaga guys sa mga subscriber at sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Ito po may panibagong issues tayong i-resolve. Ang unit niya ay pick up 200 L200 Mitsubishi mga kaibigan. Ayan. Ang issue po nito mga kaibigan, pag umaga nagka-hard starting daw. Ngayon pinaiwan ko na yung sasakyan kasi para ma-check ko ngayong umaga malalaman natin kung may diferensya yung battery kung magdi-diskarga kasi kahapon kargado ito, nag-charge yung alternator, mataas yung karga ng alternator. Ngayon malalaman natin kung talagang nagdi-diskarga ito, titrace natin kung heater, plug or starter or battery para mapinpoint natin yung pinaka-trouble ng unit mga kaibigan. Umpisa natin na i-trace mga kaibigan. Ayan po, binuksan natin yung makina. Unang i-check natin yung battery. Ayan, battery, sukatin natin yung karga. .63 malakas mga kaibigan. Kung sabihin pagka umaga hindi nagdi-diskarga yung battery niya, kaya hindi tayo magsususpek sa battery kasi mataas yung charge. Ngayon malalaman ko kung talagang battery or starter kasi mahirap kasi magpili agad tayo ng battery tapos okay naman yung battery, mahal ito, nasa 6,000 ito more or less. Ayan, once na check na natin ang battery, una tanggalin muna natin yung connection ng heater plug dito. Ayan. Ngayon i-disconnect natin yung wire na malaki. Pagkatapos isa-isay natin tanggalin, magdadirect tayo galing sa live. Isa-isay natin i-spark kung buhay yung spark plug. Yan, kukuha ako ng pan-jumper na wire. Para ma-check natin yung isa-isang heater plug kung mayroong busted. Kasi ang paliwanag nung driver, pagka uminit na daw, parang malambot na siyang umandar. Pag ganitong medyo may kalumaan ng unit, siyempre kailangan na nito ng heater para mabilis masunog yung music. Ayan, natanggal ko na yung mga jumper. Sa pagtitesting ng heater plug, kailangan natin maglagay tayo ng parang fusible. Ayan. In case na shortage yung spark plug natin, bibigay itong maliit na wire na ito. Ayan, subukan natin isa-isa. Sinapansin ko sa mga spark plug, ayan, kalog na. Ayan, okay, may spark siya. Ayan, isang piraso sira, wala siyang continuity. Palitan natin itong dalawa, ito kasing isa open connection na. Ngayon, para mas maganda, palitan natin lahat para parehas lang yung mga resistance nila. Meron namang sira na ito,
Yung pangalawa naman, wala nang conductor. Pwede na siya mag-spark. Kaya i-advise natin sa may-ari ay palitan na itong 4 na spark plug. Ngayon, okay na yung troubleshooting natin sa heater. May problema doon sa heater plug, mga kaibigan. Ngayon, ang huli nating ito troubleshoot yung starter. Para sigurado mga kaibigan, yung starter. I-check ko na yan kung yung carbon brush niya yung maiksi na, nililinisan na diretso. At kahapon natesting ko naman yung charging system niya 14 volts mahigit. Tama lang yung charging system niya, kaya hindi tayo magagalaw ng alternator, mga kaibigan. Yan yung step natin, step by step troubleshooting sa unit. Kasi ang issue nito ay pagka umaga nag hard starting siya. Ayan, mga kaibigan. Ngayon po ibabalik ko na muna yung jumper at tatry natin paandarin. Tapos i-heater ko muna siya. Obserbahan ko yung niya, yung persa niya, yung ikot niya kung mabilis. Tapos panilang redondo, tapos hindi yung may-start. Madiditi ko na agad yan kung anong findings ng sira, mga kaibigan. Subukan nating paandarin, mga kaibigan. Parang hindi gumagana yung heater. Wala, hindi bumababa yung heater. Mas may push button dito, guys. Tingnan natin kung gumagana. Parang hindi gumagana heater. Meron siyang pindutan na heater. Check natin. May output. Wala namang positive. Ayun. Putol. Yung light yan. Okay ba, yung supply pala doon sa heater switch putol. Ayan, check natin. Ayan, tinrace ko, mga kaibigan, yung niya, yung heater. Kasi yung heater meron niyang relay. Ayan, yung big relay. Ayan, glow plug relay. Ayan, naka-manual na pala ito. Ito na yan, nilagyan ng push button. Ito na yan, papunta na dun sa harap. Meron, guys, ditong dugtungan, lagyan natin ito ng fuse holder.
Yan, may positive. Kabit natin. Yan guys, meron na siyang positive. Yan, umilaw na. Yan. Tatawid niyan dito sa kabila. Papunta na to sa static relay. Yan, mapansin natin yan yung unahan na yun. Pag diniin natin, magbabago yung kuryente. Magdidim. Yan o. Heater na. Nag-heater na siya. Subukan nating i-redondo ng walang heater. Start ko. Ayun, ang hina na pala ng ng battery niya. Check natin kung ilan agad yung nawala. Pag umaga talagang mahina na pala talaga siya. Yung karga niya ay yan po. Ayun. Ano po, mahina na po yung battery niya din. Kanina 12.60. Isang redondo lang nag 12.39. Subukan natin i-heater. Hindi mahirapan. Yan. Heater natin ng mga 5 seconds. Okay, subukan natin. Andat. Yun. Hina na talaga siya. Yan, hiniter ko na pagka kasi maganda makina, wag click yan. Ayun, parang hirap. Po, mag-check tayo ng starter nito. Kasi nagre-redondo pa naman ay. Tingnan natin ulit yung charge. Yan, 12.50 na. Talagang hindi na kaya yan umandar. Subukan natin lagyan ng charger. Mahina na talaga pala yung redondo niya pag umaga. Gamitan muna natin ng charge. Ayan. Gusto sabihin pag umaga mahina na yung redondo niya. Yung battery niya galing siya sa naumagahan lang, wala nang karga, pero wala namang grounded yung wiring. Mag-i-decide na tayo dito.
Na-check ko na yung heater, may damage. Yun na lang starter. Ayan yung karga niya. 12.71 na. 12.72. Ngayon, dito natin masusubukan yan. Kung bubuster ko yan, pagka binuster ko yan hindi pa rin umandar yan, magche-check tayo na naman ng starter. Yan, step by step lang tayo mga kaibigan. Itong naputol na wire na ito, yan, dinampo ko muna, pero yan lalagyan, babalik natin sa original. Dapat yan may fuse. Ito kasi yung pinanggalingan niya, no? Yan, no? Ito yung accessories. Ito naman yung pinutol kasi buka na yung fuse holder, no? Yan, sunog na, no? Yan. Ngayon ilalabas na lang natin yung fuse para magkaroon ng kuryente ito. Pumunta naman yan dun sa magdetect. Habang nagcha-charge ako ng battery, ibabalik ko na to, lalagyan ko na yan ng fuse. Okay, testingin na natin mga kaibigan. 13.22 ang charge. Testingin natin i-andar, i-heater uli. Yan, nagana na yung heater. Yan, bilang tayong 5 seconds uli. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, 5 seconds, pwede na yan, heater na yan. Start natin kung ayun, mahina na talaga. Kahit i-heater natin hindi na rin naandar mga kaibigan. Pero yung charge ay bilis bumagsak, 12.79 agad. Ayan. Tinatanggal ko yung connection ng starter, napansin ko yan, gumalaw. Isa rin yan sa hard starting. Luwag na yung ground kasi nakabali ground yan sa starter. Pero yan, para sigurado ako, tanggalin ko na yung starter, diretso natin yung carbon para sureball talaga yung pinaka trouble.
Okay naman guys, walang sayad oh. Gusto sabihin, yan oh. Malalaman natin mamaya pag hinigpitan natin yung mga bolt ng starter. Kasi luwag yung mga tornilyo ay. Kakabit ko uli mga kaibigan. Tapos check natin uli. Paanda rin. Naibaba ko na guys yung starter. Naikabit ko na uli. Yan. Final check. Start natin uli. Gamitan natin heater. Ayun, hindi pa pala nakakabit yung light. Heater natin. Pag di pa rin umandar guys at chinik ko na yung starter, tapos pinagana ko na yung heater, kinargar ko pa yung battery. Pag di pa rin umandar guys, yan, dyan na tayo magde-decide sa battery. Yan, testingin natin. Wow, umandar. Yan guys. Ngayon, at lumakas yung redondo niya, hindi tayo magpapabili ng battery. Ayan, makukuha siya sa heater plug at saka yung mga luwag na battery terminal, battery cable sa transmission luwag. Yan. Ayun. Mandar siya. Gusto sabihin guys, okay pa yung battery niya. Hindi ko na yan sinabayan ng booster. Check naman natin yung karga. Yan, 13.10. Bakarga naman. Alright. Yan mga kaibigan, ligtas yung battery. Yan ang kagandahan guys sa troubleshooting. Ano po, pagka nagto-troubleshooting. Kasi kung nagbili agad tayo ng battery, 6,000 agad yun. Ngayon, meron lang tayong counting repair, yung heater plug para mas maganda yung start pag umaga. Palitan na natin yun. Alright. Check natin ulit. Patay na. Start natin ulit. Yan, mainit na makina. Malaman natin yan. Yun. Kaya pala umaga hindi na andar mga kaibigan. Lag-lag na yung dalawang board. Saka yung ground. Isa pa, yung heater hindi gumagana. Ayan. Kaya yung battery natin ay hindi pa si madam magbibili ng battery. Okay guys, maraming salamat sa pagtutok. Panibagong accomplishment ngayong araw mga kaibigan.